Hello everyone at welcome sa Pinoy Food Guide. Ngayon ay gagawa tayo ng Milo Pastillas. Ito ay yummy, chocolatey at chewy twist sa traditional pastillas na alam natin. Tara na! Apat na ingredients lang ang kailangan natin. 3/4 cup condensed milk, 2 cups powdered milk, 1 1/2 cups Milo powder, at 2 tablespoons melted butter. Pwede nyo tunawin sa saucepan o sa microwave yan. Para sa unang step natin ay pagsasamahin natin ng condensed milk at melted butter. At hahaluin natin ito ng mabuti. Hanggang well incorporated na siya parang ganito. Set aside muna natin yan. Pagkatapos ay gagamit tayo ng strainer o sifter para isalin ang Milo powder sa mixing bowl. Magandang gamitin natin to para pinong-pino ang Milo powder natin at maiwasan yung buo-buo na mixture. Gagawin din natin to sa powdered milk. Kahit anong brand ng powdered milk yan, pwede naman natin gamitin. Pwedeng Bear brand o Birch Tree para mas mura kung ito ay para sa negosyo. Ayan. Pagkatapos ay hahaluin natin yung Milo at milk ng mabuti. Hanggang well incorporated na siya kagaya nito. Pwede na natin ihalo ang condensed milk mixture natin dito. Haluin natin ulit mabuti ang mixture. At this point, pwede tayong magdagdag ng condensed milk kung masyadong malapot o dry ang mixture. O kaya naman magdagdag ng powdered milk kung masyado naman itong malagkit. Gagamit din tayo ng kamay para mas madali haluin at i-form ang mga pastillas. Of course, make sure na maghugas mabuti or pwede din gumamit ng plastic gloves. I-test nyo kung kaya makabuo ng shapes kagaya nito. Kung kaya na, ready na yan. Ililipat natin to sa chopping board o sa kahit na anong flat surface. I-korte na pa square parang ganito. Hatiin na natin siya into smaller parts. Option nyo na to kung malalaki o maliliit na pastillas ang gagawin nyo. Dito sa video na to, medyo malalaking pastillas ang gagawin namin. Ayan, i-shape na natin ang mga pastillas. Mga bilog o pastillas balls ang gagawin natin na shape ngayon. Pero marami namang pwedeng gawin na shape. Mamaya ay magpapakita kami sa inyo ng mga shape ideas na pwede nyo rin gawin. Pwede tayong mag-shape ng pahaba or log shape, kagaya ng mga pastillas na bibili natin. Pwede din ganito na pa-rectangle o square or pastillas nuggets. Kung para sa mga loved ones nyo, pwede din naman itong gawing heart shape. Para sa mga bata, pwede naman itong cute na bear na shape. At para naman sa makukulit nyo na friends, itong poop shape ang ibigay nyo. Tingnan natin kung kaya nila kainin yan. Meron ba kayong naisip na bigyan nito? Comment kayo below.
Bago natin i-serve, kumuha ulit ng strainer o sifter at i-dust ang mga pastillas ng Milo powder. Makakatulong to para maging mas masarap, mas maganda tingnan at para hindi malagkit hawakan. Ayan guys, try nyo na din gumawa ng quick and easy dessert na to. Sarap! Meron pa tayong taste test at kung gusto nyo gawing pang negosyo to, meron kaming sample costing sa dulo na pwede nyo aralin. Pero bago yun, don't forget to subscribe at i-click ang bell button para updated tayo sa lahat ng videos ng Pinoy Food Guide. Pwede nyo rin i-visit ang website namin sa pinoyfoodguide.com. For this recipe, mananotice na maganda yung texture niya, firm din hawakan. Chewy siya kasi lasa mo yung Milo and milk sa every bite. Hindi rin siya masyado matamis, sakto lang. For our costing naman, share namin sa inyo yung cost per piece nito at possible na price range kung ibebenta. Ito yung mga equivalent na price per portion of ingredients. Since 25 pieces na big pastillas balls yung nagawa natin, nasa 11 pesos per piece ang cost natin, excluding yung packaging. Pwede natin mabenta to sa 15 to 18 pesos per piece. Kung 40 pieces na smaller sizes naman ang gagawin nyo, of course lower na din ang cost per piece nito sa 7 pesos at pwede yan mabenta ng 10 to 14 pesos per piece. Ma-adjust na lang ang costing and pricing natin depende sa presyo ng mga ingredients na mabibili natin. Thank you for watching. Stay tuned for more easy-to-follow recipe videos like this. Kung nagustuhan nyo ang video or may tanong, comment lang below. Please like the video na rin. Salamat po!